pa sa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming pangasalan para na pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa puso at iadya mo kami sa lahat ng masama. After God, our country comes